What's up mga kapaong? What's up mga kapaok? Take over na, take over. Ako sa karon ang mo introduce. So, bago ta magsugod, mo shoutout sa atong mga supporters. Wait, sa atong panahon dre. Shoutout ko kay Nelski TV, kay Lispo. Friend din ako siya. So, usa siya sa subscribe sa atong channel. O kay Melody Rose. Shout out. Jessa Bandal Inasarias. Edward Santañez. Shout out. Angelicit Parts. Shout out. Zoriel Abayon. Shout out Parts. Kaang or Shilimi rather. Shout out. Oreo, shout out. Oh, kay last but not the least, can you see Masigasig, shout out. Tama ba? Masigasig. Shout out ko ninyo. Thank you sa pag-subscribe, pag-share. Thank you. So, bago ta mag-start, intro sa ta. So, pero panigbuang. Kay Jade, kay 25 facts about him. Ako kay 20 ra. Gamay ra niya ako. So, introduce na ako akong kaugalingon sa inyo. My name is Mayril Lontago. So, tutorial ako o Tagalog o Bisaya. A little bit of Tagalog and then Bisaya. First, 25 years old. From Samar, Judaico. So, dito ko nagpuyo. I grew up in Samar. O, pag-graduate na ko og college, trabaho ko sa Manila. Kunya, after pila ka, siguro 2 or 3 years ko nag-stay dito. And then, inari ko sa Cebu. Actually, vacation round ta. Pero, iginahan mo ko sa environment dali kay less traffic. So, nag-decide kong dali mag-work. Living with Jade. So, live-in. Trabaho na ako karon, pareho may. We're a call center agent. Preview. Kuya. Unya, teammate sad me at the same time. So, permente jud may magkuyog, no? Sa balay, sa office. Permente jud adlaw-adlaw. Unya, dahil to sa also kung mga likes, dili kay ko sa mga branded clothes kay makahiligan. Okay ra kay ko sa mga ukay-ukay so long as comfortable ra siya sa ako. O nya, mahilig din ako sa mga street foods like kwek-kwek, fishball. Ano siya? Pareho kay Jade. Sa sudan, sa mga Tagalog sudan ulam, mga ulam. Favorite na ko is ampalaya o talong, tortang talong, basta talong. Desserts kay favorite ko din yung ice cream, salad, mango float, mga desserts. Yung mga favorite ko. And
also spaghetti. Favorite ko dyan na siya. So, hilig ko rin kumanta, pero yung kanta ay walang hilig sa akin. So, nag-focus na lang ako sa pagsasayaw. Pero, dili ko pro. Kay bawal lang kung sayaw. You can check out my account, TikTok account, YLLPea. Sa mga TikTokers. When it comes to my attitude, kay moody, sahay. Usahay ganahan ko makapaghalubilo, usahay kay narasad ko sa kwarto. Marapog introvert o extrovert. Ano. Pag abot sa office, tabian ko like Jade. Pero once nga dili ko ganahan kay dili sa kay kong magagad. So dili ko nahan. So pag abot sa pagdating sa perspective ko when it comes to work, ako lang dyan para ma-reach ko yung goal ko is mindset. If kaya nila, rather, why not me? Ganun lang. Para ma-reach ko yung goal ko. Ganun. And then, when it comes to barkada, mas malapit ako dun sa mga lalaki. Mas pili lang yung babae, mga barkada ko. Shout out sa Magic Sarap Barkada. Angel Get Gisette Aiba Cherish. Shout out parts. Sa mga barkada kong lalaki, like Melvin, Kent, Alan, mga pili lang yun. Mga tunay, walang halong kaplastikan, pero may halong kabobohan at kaboangan. And then sa sports, hindi ako masyadong mahilig sa sports kasi weak ako, madali lang magkasakit. More on Facebook lang, TikTok, ganun. And then so ilan na yun? 13. When it comes, 14, when it comes to footwear, mas mahilig ako sa shoes. Pero, hindi ako mahilig sa stiletto, sandals. Minsan lang. Movie. Ano. And, like Jade din, pareho kami. Hindi, ayaw namin sa ipis. Lalo na yung feeling butterfly, yung lumilipad. Ipis, spider, centipede. Ano yung centipede? Yung sa amin kasi yung tawag dun, uhipan. Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog, yung centipede. Centipede, siguro yun. Comment down below yung Tagalog ng uhipan. Hindi ko alam eh. So yun. Yun yung 15 ko. Kung si Jade is ayaw niya sa inidoro, just like ngayon, ako naman ayaw ko sa yung hindi suka, yung suka, yung ganun. Tsaka yung plema, ayaw ko nung nakakita. Ayaw ko naman. And then so yun yung 15 ko. When it comes naman sa pasensya, kung si Jade mahaba, ako naman kabaliktaran. Maliit lang yung pasensya ko kasing liit ng height ko. Kasi yun nga, hindi kasi akong tao. Minsan madali akong magalit, minsan naman okay. Pero maliit na to yung pasensya ko. Kailangan ko talagang i-improve yun. Yun yung 18 ko. Facts about me, number 18. And then, by the way, number 19 na facts is, graduate pala ako ng midwifery. Pero, hindi ko kasi siya calling. Kaya, ayun, hindi ko siya pinursue.
mas nag-focus ako dun sa mas parang naaliw ako, yung parang nakita ko ng improvement dun sa sarili ko. Ganon. Kaya ko pala to, kaya ko pala multitask. Ganon. At nakuha ko yun or na-develop ko yun, yung skills na yun here in call center. Sa call center. Ganon. And lastly, yung number 19 ko, diba? So, yung number 20 ko naman is, so, since mahilig kaming may motor kasi kami, diba? So, mahilig kaming travel, pumunta ng beach, ganon, resort, ganon. Ako naman, mas prefer ko yung swimming pool kesa yung dagat. Kasi, nung maliit pa lang ako, yung bahay namin, nung maliit pa lang ako, kaya hanggang ngayon maliit pa lang ako. yung bahay namin kasi sa tabi lang ng, hindi sa tabi, bahay namin daw seawall tsaka dagat. So parang, ako sa dagat, parang nakakasawa rin. Kaya, gusto ko yung swimming pool. Swimming pool. Diba? Nagandahan na ako. Mas trip ko yung swimming pool. Mas social. So, yun yung number 20 facts about me. Pasensya na kasi hindi ako mahilig talaga mag-vlog. Ganun. So, kung napapansin nyo, si Jade lang parati yung nag-i-intro. Minsan-minsan lang to. Para lang sa inyo. Gagawin ko to. Pakapalan lang ng mukha. Makapal naman. Thank you for watching and listening. Please don't forget to like, subscribe to our YouTube channel, and click on the notification bell para araw-araw kang updated sa ating kaboangan, kabao. Araw-araw, linggo-linggo, tuig-tuig. At dito nagtatapos ang ating 20 facts about me. Naway napasaya ko kayo at nalingora mo sa akong vlog kunuhay. And busy lang ta. And 3, 2, 1, Lahus!